Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-game test natin itong Oppo A92. So tara mga ka-J-Vlog, check natin! Shoutout nga pala kay Jemar Garin, kay Carl Abalos, kay Chris Vincel, kay Jmark D. Vinagracia, kay Christian Paculba, kay Darrell Flores, at kay Peter J.D. Vergara. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa suporta. So bago tayo mag-start, ito pala yung specifications ni Oppo A92. Sa OS, meron siyang Android 10 with ColorOS 7.1. Sa chipset, meron siyang Qualcomm Snapdragon 665. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.0 GHz. Sa GPU, meron siyang Adreno 610. Meron siyang 8GB RAM at 128GB ang kanyang internal storage. And sa battery naman, meron siyang 5,000 mAh non-removable battery with 18W fast charging. So itong si Oppo A92 ay merong official price na 15,990 pesos or almost 16,000 pesos, pero nag-price drop siya nung September 2020. Makukuha nyo na lang siya sa halagang 13,990 pesos or almost 14,000 pesos. So mas mura na siya ng 2,000 pesos. Si Oppo A92 pala ay meron ding game space. Malaking tulong itong game space sa paglalaro nyo kasi ino-optimize yung phone nyo for better gaming experience. At kung mapapansin nyo, meron na siyang na-detect ng mga games na itetest natin. Dagdag natin yung iba. Okay, ayan na yung ating i-game test. 8. PUBG Mobile, Mobile Legends, Rules of Survival, Call of Duty Mobile, Genshin Impact, NBA 2K20, Slam Dunk, at LOL Wild Rift. At sa bandang baba, meron tayong mga modes dito. So, sinet ko siya sa competition mode since magi-game test tayo. Kasi mas magpo-focus to talaga sa gaming performance niya. At meron naman tayong balance mode tsaka low power mode. And reminder, pag naka-competition mode kayo, mas malakas siyang consume ng battery. And meron tayong signal strength dito at yung mga block notification, reject calls, at iba pa. At ang internet connection natin sa ating game test is 4G, mobile data, at token text ang ating SIM. So, una nating lalaruin is Mobile Legends at ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on, ang graphics natin nasa ultra, naka-on ng outline at shadow. At naka-full download na yung resources dito. So pagdating sa Mobile Legends, kaya naman i-handle ni Oppo A92 yung ultra graphics ng larong to. So far smooth naman yung paglalaro ko. Wala naman ako na-experience na any frame drops. And yun, kaya niyang i-handle very well yung ultra graphics ng ML. Next naman is Rules of Survival. Set muna natin yung settings sa pinaka-high. Tingnan natin kung kaya niya. So graphics excellent, tapos FPS ultra.
So pagdating sa rules of survival, playable din siya dito sa Oppo A92 in high settings. And kung makikita nyo naman, kayang-kayang i-handle ni Oppo yung high settings ng larong to. And so far, smooth naman yung paglalaro ko dito in high settings. At okay din naman yung movement ng player. Ayan, no? Okay yung rotation niya rin. Smooth din. So, okay na maglaro ng rules of survival dito sa Oppo A92 in high settings. Maganda siya. Next naman is PUBG Mobile. So, set muna natin yung settings niya. So, sineset ko siya sa graphics na HD. Hindi siya pwede dito sa Oppo A92, pati HDR. Ang pinakakaya niya lang is balance. Pero pag sinet nyo yung graphics niya sa balance, mawawala yung high frame rate mode. So, ang gagawin na lang natin is graphics smooth, tapos frame rate high. So, pagdating sa PUBG Mobile, playable din siya dito sa Oppo A92 in high frame rate. Smooth naman yung paglalaro ko dito and wala akong experience na any frame drops. At yun nga lang, yung graphics na hindi natin maset sa mas mataas pa. Mas okay sana kung pwede, diba? Pero overall performance ni Oppo A92 sa ganitong setting sa PUBG Mobile, playable siya. And then okay rin naman yung movement ng player, smooth din, no? Diba? Next naman is Call of Duty Mobile. So, set muna natin yung settings niya. Graphic quality very high, tapos frame rate natin nasa high. So, pagdating sa Call of Duty Mobile, playable naman siya dito sa smartphone na to. Pero yun nga, napansin ko, naka-experience ako ng minor frame drops. Pero saglit lang naman. So, next naman, Slam Dunk. Set muna natin yung settings niya. So, frame rate natin very high. Resolution very high. Texture natin ultra. At naka-on ang mirror reflection. Okay. Tingnan natin kung playable siya dito sa Oppo A92 in high settings. So, pagdating sa Slam Dunk Mobile, playable siya dito sa Oppo A92 in high settings. So far, wala naman ako na-experience sa any frame drops at smooth naman siya. Next naman is NBA 2K20. Set muna natin yung settings niya. So, nakaset na tayo sa high settings. Ayan, naka-high lahat yan. Tingnan natin kung kaya ni Oppo A92.
So pagdating sa NBA 2K20, playable din siya dito sa Oppo A92 in high settings. And napansin ko habang naglalaro ako, nakaka-experience ako ng slow movement sa mga players pero paminsan-minsan lang naman. Overall performance sa NBA 2K20 maganda naman dahil playable ang high settings. So next naman is Genshin Impact. So pakita natin yung settings dito. Ayan. Ang graphic quality natin nasa lowest. Tapos FPS 30 at naka-off ang motion blur. Tingnan natin sa ganitong settings kung playable ba ang Genshin Impact dito. So pagdating sa Genshin Impact, playable naman siya dito sa Oppo A92 at kung makikita nyo naman, sinet lang natin siya sa lowest settings at ang current performance load niya nasa smooth. So far sa ganitong settings, kaya naman i-handle ni Oppo A92. Pero kahit na naka-lowest settings tayo, nakaka-experience pa rin tayo ng frame drops from time to time. Lalo na pag nagbabattle tayo, ayan kung mapansin nyo naman, nagfe-frame drop siya. At nasa lowest settings na to. Pero yun nga, ang importante is playable naman ang Genshin Impact dito. Makakalaro naman kayo ng okay dito sa lowest setting. Next naman is LOL Wild Rift. Set muna natin yung settings niya. Okay. Naka-on ang ating 60 frames per second. Tapos hindi niya kaya ang Ultra HD pag naka 60 frames per second. So ang graphic quality na isa-set natin is high definition. So, ang ganda ng performance ni Oppo A92 sa LOL Wild Rift. Playable siya sa high settings at naka-on ng 60 frames per second. At kung makikita nyo yan yung ating FPS, nag-average naman siya sa 60, minsan 61 pa. So, smooth naman yung aking gaming experience ng LOL Wild Rift dito sa Oppo A92. So, maganda mag-LOL dito. Okay na okay siya. So kung i-rate ko ang gaming performance nitong si Oppo A92, 1 ang lowest, 10 ang highest. Ang score ko dito nasa 8.5. Maganda naman yung kanyang overall gaming performance kasi na-handle niya naman yung mga tines kong heavy games at playable naman sila lahat dito. At yung iba pa nga nakaset sa high settings. Pero yun nga lang, kung mapapansin nyo kanina pagdating sa Genshin Impact, nasa lowest settings na nga siya, nagfe-frame drop pa rin siya. Siyempre, in-expect ko pag mid-range phone, mas maganda pa ang gaming performance niyan pagdating sa Genshin Impact. Pero pagdating sa ibang games, wala naman ako masasabi dito. Lalo na sa Mobile Legends at sa LOL Wild Rift, smooth naman yung paglalaro ko ng dalawang games na yun dito. And lalo na ngayon magpapasko, expect nyo na nag-price drop nga itong si Oppo A92. Ang presyo niya na nga lang is 13,990 pesos or almost 14,000 pesos. Pero tumingin ako sa ibang online stores, mas mura nyo pa makukuha itong si Oppo A92. At kung napupusuan nyo itong smartphone na to, maglalagay po ako ng link sa description kung saan ba pwedeng makabili netong Oppo A92.
Ang maganda naman sa kanya, mataas ang kanyang RAM at internal storage. Meron siyang 8GB RAM at 128GB ang kanyang internal storage. Tinernohan pa ng mataas na battery capacity at mabilis na charging rate. So para sa akin, pwede rin pang gaming itong si Oppo A92.